magandang gabi, kamusika. Is your kamusika Rudy Apoilan. Tabayanan ang bagong mukha ng aming studio. Dito sa musika kinayat, laging may bago. Laging may bago. Tama ba? Tama ba? Laging may bago? Correct. Kawading, lagi bang may bago sa musika kinayat? Yes, of course. Hindi lang laging may bago kasi kami talaga nagmamahalan kami. Ano ba ang ganda ko sa video ngayon? Gusto niyo, yan, ganyan ko. At yan, mga bagong-bagong mga you know, pasabog. Abangan po natin yan on January 11. Meron tayong ano sa January 11. First gig. Yes, and then of course, abangan sa birthday ng ating executive proprietors. Yes. On January 25, 2021. Yeah, malapit na po. Maraming surprises. Abangan niyo yung bagong uniform namin bukas. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, kundi kung hindi walo. Walong uniform. bagong uniform. Pero hindi na yung katulad dati. Huwag kang magdati-dati. Ang mahalaga ay ngayon. Huwag kang magdati-dati. Kasi dati ilati. Okay? We are one for all for one. Oo, Itbulaga kami. Itbulaga. And this is Rudy. I'm Ashang. I'm Lorena. And I'm Ana Marie. And we are The Magnificent Seven. Kapag gusto ko kalagigay ito yun. Musika Kinayat. And every Saturday and Sunday, 12 p.m. to 3 p.m. Abang-abang guys. Bye-bye. Bye. See you sa YouTube channel. We have a new YouTube channel. So just please subscribe our YouTube Baliksan channel. po yan. Alam ko pagod ka, pero baliksan. Kailangan mong baliksan. Baliksam! Please subscribe our YouTube channel, Musika Kinayat. Yeah. I-feature natin lahat ng mga kaganapan sa Musika Kinayat. At abangan din natin kasi magbablog na rin ang mga Magnificent Yes. Seven. Yes. Yeah. Lahat yan. So, ang masasabi ko lang, at tabayanan nyo ang bago naming mukha ng aming studio. Maraming pagbabago. Bye-bye!